Bertoldo, tawag sa mga kabisayaan sa isang taong matigas ang ulo. Hindi nakikinig sa mga payo at ayaw magpaturo na para bang alam na niya ang lahat sa mundo. Ganyan si Addison, barkada rito at barkada doon. Ang akala ng mga magulang na nasa paaralan ito upang matuto ng leksyon. Iyon pala ay nandoon kasama ang mga katulad din niyang suwail sa magulang, nagbibilyar. At ang bigay na baon ng mga magulang ay pinangpusta. Pagdating ng bahay kapag talo ay pinag-iinitan ng ulo ang mga kapatid. Lalo na kapag gustong kumain ngunit pagbukas ng kaldero ay walang ulam. Kanina pa kayo nakauwi, hindi man lang kayo nagsaing, nene. Galit na tanong nito sa kapatid. Yan yung maganda sa'yo, kuya eh. Uuwi kang laging mainit ang ulo. Akala mo naman kung pagod galing sa eskwelahan. Doon ka lang naman tumambay sa bahay ng kabarkada mong katulad mo rin. Hindi ka na nga tumutulong dito sa mga gawaing bahay. Galit ka pa kung walang pagkain. Dapat naman talaga hindi ka pa kainin eh. Sobrang habang litanya ng kapatid nitong dalagita na kasunod sa kanya. Tahimik lang si Addison nang masapol ng kapatid. Ngunit inakala ng kanyang kapatid na napataob niya ang Bertoldong kuya niya. Iyon pala ay kinuhaan siya nito ng sirang sahig na kuhayan. Lihim itong nagalit sa talak ng kapatid. Nilapitan nito ang kapatid na naghuhugas ng pinggan. Walang ano-ano'y hinampas nito ng kuhayan ang binti ni Nene. Napahiyaw ang dalagita sa sobrang sakit na dulot ng paghampas nito. Wala kang karapatan na talakan ako dahil ako ang kuya mo. Galit na singhal ni Addison. Ngunit laking gulat niya nang makita ang binti ng kapatid na sobrang daming dugo na umaagos. Humihiyaw na rin sa sakit si Nene. Hindi napansin ni Addison ang maliit na pako na nakabaon sa kawayan. Isusumbong kita kay Papa. Hindi ka na nga pumapasok ilang araw na sa paaralan. Sinaktan mo pa ako at sinugatan. Umiiyak na wika ni Nene. Alam ni Addison na delikado ang pako lalo na at luma na. Mabilis siyang umalis ng bahay para lumayas. Kahit Bertoldo ay takot pa rin ito sa ama. Iba kasi ito kapag magalit. Bago siya palalayasin ay paniguradong puro pa sa muna ang buong katawan niya. Kaya naisipan niyang lumayas na lang bago pa dumating ang mga magulang. Hindi pa rin nadala ang binata sa katigasan ng kanyang ulo. Doon siya napadpad sa kanyang barkadang si Leo na katulad niya. Ay mag-iisang linggo na ring hindi pumapasok. Taga-kabilang bayan ito at nakatira lang sa bahay ng kanyang lolo upang may kasama ang matanda sa bahay. Ala, lumayas ka? Tanong nito kay Addison. Tumango ito at kunikwento sa kaibigan lahat ng nangyari. Gaya ng inaasahan niya, talagang hindi ito papanig sa kanya. Yari ka. Bakit ka naman kasi nananakit ng kapatid? Ako kahit ganito ako, sobrang tigas ang ulo. Hindi ako pumapatol sa kapatid, lalo na at babae. Litanya nito. Nakaramdam ng hiya at pagsisisi si Addison. Ang totoo ay lagi talaga silang magkaaway ng kanyang kapatid. Para silang aso't pusa noon pa na hindi mapaglapit. Biglang pumasok sa isip ni Leo na yayain ang kaibigan na dadalhin sa kanilang baryo si Addison. Tamang-tama din at pauwi na siya sa kanilang bayan para magbakasyon at makipiesta. Wala na rin siyang budget at allowance para sa pag-aaral. Pero ang totoo ay tinatamad na talaga itong pumasok. Nang gabing iyon sa bahay sila ng lolo ni Leo nagkitulog.
at 4:00 pa lang ng madaling araw ay umalis na sila. Ang sabi ni Leo ay upang hindi daw sila mabilad masyado sa araw. May kalayuan pa kasi ang lalakarin nila matapos ang 1 oras na biyahe. Mga 1 oras din na paglalakad bago marating ang bahay nila Leo mula sa proper. Pagdating ay magiliw silang sinalubong ng mga magulang at ibang kaanak ni Leo. Sobrang saya ng mga ito na may bagong panauhin ang nasalta sa kanilang lugar. Minsan lang kasi may dayo sa kanila dahil sobrang layo sa kabihasnan. Kaya todo alaga ang mga ito. Kumakatay pa ng mga natibong manok upang may masarap na ulam ang panauhin. Sinisiguro ng mga ito na uuwing walang reklamo ang sino mang mapadpad sa lugar. Nako, tamang-tama at piyesta ng aming mahal na patron sa susunod na araw. Masaya rito. Bukod sa maraming handaan, may sayawan din sa gabi. Masayang balita ng ina ni Leo. Alam niya na po iyon, inay. Kaya nga po nandito yan para magkapiesta. Nakangising saad ni Leo. Napatango na lamang ang ginang. Ngunit may babala ang ama nito. Huwag kayong makipagsayawan o makipag-inuman sa mga taga-kabilang sityo, Leo. Yung mga hindi mo masyadong pamilyar na babae. Huwag kayong makipaglapit. Paalala ng ama. Tumango-tango lang si Leo, samantalang si Addison ay nagtaka kung bakit hindi pwedeng makipaglapit sa mga karatig sityo. Bakit daw ba? Bulong niya kay Leo. Nako, halos mga aswang lahat ng mga nakatira dyan sa kabilang sityo. At nakipiesta pa ang mga iyon dito. Minsan na may miktima. Kung minsan naman ay nanghahawa. Lalo na sa mga katulad mo na dayo sa lugar. Siguradong pag-iinitan kanila. Kaya dikit ka lang sa akin, ha. Mahabang kwento at bilin na rin kay Leo kay Addison. Halatang may maputing bayag ang binatilyo. Kwento pa lang ay halatang takot na ito. Kaya napatawa ang kaibigan. Ngunit todo tanggi lang si Addison na hindi siya takot. Nang sumunod na araw, sumama ang dalawa sa ama ni Leo sa kanilang sakahan. Tumulong na rin siya sa pag-aani ng produkto nitong kamatis at siling labuyo para dalhin sa baryo at ibenta. May kukuha na kaagad niyon pagdating ng baryo dahil inaangkat rin sa lungsod ang kahon-kahon na inaani nito. Kahit papano ay nalilibang rin ang mga ito sa pag-aani. Samantalang ang ina ni Addison ay halos hindi na makatulog sa sobrang pag-aalala para sa kanya. Kung saan na ba siya napadpad at hindi man lang nagpaalam. Taliwas naman sa reaksyon ng ama nang malaman nitong naglaya si Addison ay tila nabunutan pa ng tinik ang Ginoo. Pinalaki naman niya kasi ito ng tama. Hindi naman siya naging masamang impluensya dahil wala rin naman siyang bisyo at barkada. Sadyang iba lang talaga ang pakpak ng kanyang anak na hindi niya alam kung saan nagmana. Unang gabi ng sayawan, sa mga sunata na pinapatugtog ng DJ ay napapaindak na si Addison. Nasa bahay pa lang nila ni Leo. Nakaharap kasi ang isa sa mga trompa sa kanilang bahay. Mabilis ang dalawang gumayak at bago bumaba ng bahay ay pinaalalahan ng muli ng ginang ang dalawa. Pinaalis na ang mga ito nang biglang pigilan ng ama ni Leo. Inabutan sila ng tig-3 kalamansi. Ang bilin nito ay huwag iwala sa bulsa. Magagamit daw ng mga ito ang kalamansi kung kinakailangan. Pagdating sa sayawan, isang kababata ni Leo ang kanyang namataan. Kaagad niya itong nilapitan. Tol Glenn, umuwi ka rin pala.
Di ba't sa lungsod ka nag-aaral ng high school? Tanong pa nito sa kanyang kababata. Magkaklase sila noong elementarya sa paaralan ng primarya na nasa kanilang sityo. Oo tol, nakakamiss ang piyesta rito sa atin, sagot nito kay Leo. Habang nagsasayawan ay nalilibang sila sa pagkukwentuhan. Ipinakilala rin nito si Addison kay Glenn. Naging magkaibigan na rin sila maging ng mga kaibigan at barkada ni Glenn. Hanggang sa nagkayayaan ang mga ito sa inuman. Lumabas sila ng sayawan para maghanap ng pwedeng maging pwesto. May namataan silang isang pwesto ng tubaan. Mag-asawang nasa kalagitnaan na ang edad ang nagbabantay. Nasa 5 lamang ang customer na mga ito at ito din ang pinakadulong pwesto. Habang ang ibang pwesto ay punong-puno ng mga nag-iinuman. Kaya napagdesisyonan ng magkakaibigan na doon na lang sila sa pwesto ng mag-asawa na hindi masyadong matao. 3 ang mga kasamahan ni Glenn, samantalang 2 lang sila ni Addison. Nakaupo silang paikot at inumpisahan ang tagay. Tamang-tama. At dito kayo napunta. Alam niyo bang may libreng pulutan bawat galon ng tuba ni Aling Mamay? Nakangising saad ng isa sa mga naroon. Sobrang tuwa ng magbarkada. Lalo na si Addison na sa inuman ay halos pulutan na lang ang mas nilalantakan. Adobong pusit sa malaking mangkok ang ibinigay ng ginang. Nakangisi itong inaabot sa kanila ang nasabing pulutan. Kaagad na umupo ang mga ito nang inabot na rin ang 1 galon ng tuba at ang baso. Uupo na rin sana si Addison nang makitang titig na titig sa kanila ang lalaking may-ari ng pwesto. Kakaiba pa ang mga mata nito. Mapula, kaya napatingin na rin siya sa mga nakainom na naroon. Nagtaka siya at tila ganoon rin ang kulay ng mga mata. Napaisip na lamang ang binatilyo na baka refleksyon ng ilaw. Subalit hindi siya kumbinsido. Ramdam niyang iba talaga ang kulay, kaya tinitigan niya isa-isa ang kanyang mga kasamahan. Normal naman. Nangilabot si Addison at mabilis na dinikitan ng kanyang balikat ang kasamang si Leo. Napakunot noon naman ang isa kaya agad siyang bumulong dito. Leo, ang mga mata nila, titigan mo. Kaagad na tumingala ang kaibigan at isa-isang tinitigan ng may-ari, maging ang nasa tabing nag-iinuman. Tsaka lang di napansin ni Leo. Nakakaiba nga ang mga mata ng mga ito. Biglang napatingin si Leo sa pulutan na noon ay nasimulan ng isubo ng mga kasamahan ni Glenn. Nagsimula na kasi ang mga itong mag-inuman. Ikaw na Leo, ano ba kayong dalawa? Bakit parang kakaiba ang mga reaksyon nyo? Tanong pa ni Glenn, sabay abot ng baso na may laman ng tuba. Naalala ni Leo ang paalala ng ama, maging ang pabaon nitong kalamansi. Kaagad nitong dinukot ang kalamansi sa bulsa. Tinusok ito gamit ang kuko ng kanyang hinlalaki at piniga sa mangkok ng inihaw na pusit. Tika lang, sandali tol. May kailangan lang akong masiguro, wika niya. At saka sinimulang pigaan ng kalamansi ang pulutan na nasa kanilang harapan. Nasaksihan nila ang biglang pagbula ng pagkain nang mapatakan ng kalamansi. Bawat mapatakan nitong kulay itim na sarsa ng pusit ay naging kulay pula na sobrang labot. May kakaibang sahog na namataan si Addison, kaya kinuha niya ang kutsara para hawiin ang ibang nakasapaw. Nanlaki ang kanilang mga mata nang tumambad ang piraso ng tenga at mata ng tao. Hindi napigilan ng magkaibigan ang pagkaduwal sa nasaksihan. Hakbang na sana palayo ang mga ito nang biglang harangan ng may-ari
at ng ibang nag-iinuman. Anong ginagawa niyong 5? Tahimik kami nag-iinuman rito. Ngunit lumapit kayo para makiinom. Nilibre pa kayo ng pulutan. Ngayon iiwanan niyo lang. Galit na tanong ng lalaking may-ari ng tubaan. Aswang kayo. Hindi kayo dapat nandito. Ngayon, padaanin niyo kami. Dahil kung hindi, irereklamo namin kayo sa barangay. Hindi kayo dapat nakapwesto dito. Matapang na sagot ni Leo. Hahakbang na sana sila nang makitang tila sobrang dilim ng buong paligid. Tumahimik rin bigla. Ang kaninang mga karatig pwesto ay biglang naglaho. Biglang nataranta ang mga ito. Subalit alisto pa rin ang utak ni Addison. Mabilis niyang dinukot ang 3 kalamansi. Ibinigay niya ang 2 sa iba pang kasama. Ang natirang 2 ni Leo ay dinukot na rin niya para ibigay ang isa sa kasama ni Glenn. Sinabi niya sa mga itong kahit anong mangyari ay huwag bitawan ang hawak na kalamansi. Nagsimula nang humakbang palapit sa kanila ang mga ito. Halos nangangatog na ang mga tuhod ni Addison. Takot na siya sa bugbog ng ama, sa mga aswang pa kaya. Nang sinabi ni Leo na tumakbo ay kaagad silang kumaripas lahat. Ngunit rinig nila ang halakhak ng mga ito. Habang tumatakbo ay iniisip ni Leo kung ano ang mabisang pangontra sa bagat. Alam nilang nabagat sila. Gusto ng mga aswang na sila'y maging biktima ng gabing iyon. Kaya sila pinailalim sa itim na mahika o kapangyarihan. Halos paikot-ikot na lang sila sa isang lugar. Halatang pinaglaruan sila ng mga aswang. Pero binalaan ni Leo lahat na dapat hindi sila maghiwa-hiwalay na 5. Kailangan nilang magkadikit lagi para protektahan ang isa't isa. Hanggang sa may tela isang malakas na hangin mula sa kanilang uluhan. Hindi nila napagandaan ang isang nilalang na gustong dagitin ang isa sa mga kasama ni Glenn. Naiangat na ito sa ere, subalit nabitawan rin. Lahat sila ay isa-isang sinubukan na madagit. Pabalik-balik ang nilalang at tila hindi papayag na walang may mabihag isa man sa kanila. Hanggang sa dumami ang mga ito, mas lalong nabahala ang magkakaibigan. Ano ang laban nilang 5 sa lakas ng mga nilalang na iyon? Alanganin na para tumakbo at malapit na ang mga ito. Naalala ni Glenn ang kanyang kutsilyo na nakabaon sa sinturon. Maging ang kanyang 2 kaibigan ay mayroon nito. Kaagad na binunot iyon ni Glenn. Maging ang 2 niyang kasamahan ay kanyang pinaalalahanan. Sumigaw si Leo na dumapa, kaya kaagad na dumapa si Addison. Maging ang 2 kasama ni Glenn ay napadaba na rin. Ngunit si Glenn ay nandantiling nakatayo. Tinusok nito ang kutsilyo sa kalamansi. Kaagad ding binunot subalit na iwan pa rin ang kaunting katas ng kalamansi sa hawak na kutsilyo nito. Hinintay niyang lumapit ang mga nilalang. Isa sa mga ito ang papalapit sa kanya. Inipon ni Glenn ang buong lakas at kumuha ng tiyempo para saksakin ang nilalang sakaling nasa harapan niya. Nang mangyari iyon, ay kaagad niyang ibinaon ang kutsilyo. Ngunit nadapyasan lang ito sa paa. Naghuhumiyaw ang nilalang na tila ba sobrang nasaktan sa tama ng saksak. Maging ang mga kasama nito nang marinig ang kakaibang hiyaw niya ay nagsitakas na rin. Saka lang nila narinig muli ang tugtuging sweet music. Nasa likod lang silang banda ng pestahan. Nagtaka lang sila kung bakit nag-iba ang kanilang kinaroroonan. Ang alam nila ay hilira ng mga inuman ang kanilang pinuntahan. Subalit wala man lang silang mamataan na kahit isa. Napagtanto nilang ginamitan sila ng mahika ng mga nilalang na iyon. Mabuti na lang at may pinabaon na kalamansi ang mga magulang ni Leo.
Iyon yata ang unang naging mabisang panangga nila sa mga iyon. Tahimik lang si Addison at hindi nakisali sa usapan. Napansin ito ni Leo, kaya tinanong niya ito kung bakit. At ilang saglit lang ay may naaamoy silang kakaiba. Nangangamoy panghi kaya tanungan na sila kung sino ang naihi. Binulungan ni Leo si Addison at tinanong kung ito ba ang nangangamoy. Hindi naman ito tumanggi. At ang dahilan ay hindi nito napigilang maihi dahil sa takot. Napailing na lamang si Leo. Nagdesisyon na magpaalam na sa dating kaklase dahil kailangan na nilang umuwi. Habang naglalakad pa uwi, ay di mapigilan ni Leo ang pagtawanan ang kaibigan. Noong una, nayamot pa ito ng naihi ito. Ngunit sa huli ay tawang-tawa ito sa pagiging duwag ng kaibigan. Tawa ka pa ha? Paano kung nadagi tayo ng aswang? Tanong pa ni Addison sa kasama. Sabi daw, masamang damang matagal mamatay. Kaya hindi pa natin oras. Biro ni Leo dito. Napailing na lamang si Addison. Pero sumumpa siya sa kanyang sarili na hindi na muling sasama pa sa lugar na hindi pa niya kabisado. Mag-aaral na rin siyang mabuti at hindi na magiging tamad pa sa mga gawaing bahay. Nabugbog nga siya ng ama pag-uwi. Ilang turok lang naman ang antay-titano ang natamo ng kanyang kapatid na si Nene. Idagdag pa ang stress ng ina dahil ipinatawag na naman ito ng principal sa paaralan. Pero nangako naman ito na ayusin na ang pag-aaral. Hanggang sa lumipas ang ilang taon, naging profesional si Addison at isa na ngayong ganap na pulis. Pero hindi na siya duwag kasi atapang-atao na. At hanggang dito na lang po ang kwentong ito. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Sana'y patuloy pa rin kayong makikinig kahit mabibingi na kayo. Alright.